Wow! Wow! Hey guys, if you're new to our channel, please check our videos, leave a like, comment, and subscribe. Hey guys, it's me, Jernavea. Welcome back to Automatic. Wala po tayo sa Bulacan. Well, this is the first time na magbablog tayo dito sa Baler, Aurora Baler. Diba? Wow! Well, gusto ko lang kayo ilibot dito dahil gusto ko lang din lumibot dito. So, sama ko na kayo guys, so, para ma-enjoy nyo na rin ang lugar dito. Actually, nagpunta na kami dapat dito sa isang pupuntahan natin ngayon kanina, kaya lang wala akong dalang kahit ano, helmet. Helmet, wala akong dalang helmet. So, nagpapakamotik ako kanina. At nakita namin dun, bago makarating sa pinaka destination is may mga police na nag-check or nanguhuli. Mahirap na, baka kung saan namin makuha itong lisensya natin. Kaya bumalik kami para kunin ng helmet at naisip ako na rin na gawin to or mag-vlog na. So, ang biyahe dito simula dito hanggang doon sa pupuntahan natin sa mga ilang minutes lang, 12 minutes lang, 15 minutes. Mabilis lang pa mga sir. Isa sa mga tourist destination din naman ito pupuntahan natin. So, let's enjoy the ride. By the way, second day na po namin ngayon. Kahapon dumating po kami dito around 10 AM. Umalis po kami sa Bulacan ng alas 11 ng gabi or mga 11:30 ganyan. Yeah, medyo matagal ang biyahe kasi may mga kasama din po kami. Isa pa, may konting aberya, napapalatan. Alam mo na. Syempre, nasa biyahe na madaling araw. Kaya may mga vulcanizing shop din talaga na sarado pa. So, hanap-hanap din iba. Or, nagantay din kami. Isa pa, yung mga kasama rin namin is, hindi sila kasi nagmamadali eh. So kami lang yun nagmamadali talaga. Sino pamilyar sa daanan na to, comment down below. Siguro alam nyo na kung saan ako pupunta. In fairness, maayos ang kalsada, kaya maganda rin mag-ride. Pero syempre kailangan para mag-ingat. Hindi na rin pala ako nakapag-jacket kasi gusto ko maramdaman yung init dito eh. Iba yung init dito sa lugar na to kaysa doon sa Bulacan. O siguro talagang maaga pa. O saba, mag-aalas 9 pa lang eh. Wow! Wow! Mahaba-haba yung tuloy na to ah. Nawala yung pulis. Yeah. Mali. Okay lang. At least nakuha natin camera. Yeah. Ano ba? Hindi. Doon pa. Bata eh. Check natin.
map. Mga 2 minutes na lang. Oh. Tama yung dinaanan natin. Tama yung dinaanan ko pala. Yeah, let's go. Ang ganda ng daanan dito, no? Hindi nakaka-stress yung daanan. Turn right. Bakit ito? Hindi, direct. Hindi, iba yung tinuro eh. Hindi ko letter 3. Iba yung tinuro. Ito ang tinuro. Tanong tayo, tanong. Hindi, meron pa rito eh. O sige, gusto mo dumiretso. Parang wala naman tao. Tanong tayo. Search ka nga, ano ba? Mag-search ka nga ulit, ano ba? Ayan. Oh my God. Hindi tayo, anong oras na? Tignan nga natin to. Nabalik tayo. Tanong, ay di, alam ko na. Tanong natin doon sa may kabila. Ah, di ba may mga nakatambay doon sa may kanto? What the hell, Google Map? Ali po siya ng bigay. You're giving us the wrong information. Tatay, magtatanong po. Saan po banda yung baleto? Ay, dito. Okay, dito po. So ito, tama na itong binigay ni Google Maps sa atin. Ay nako. Well, hindi naman din mahirap yung daanan, so it's okay lang. Let's just enjoy the ride. Kaya habang bumabiyahe tayo, gusto ko lang share sa inyo. May isa pala nagtanong sa akin sa Facebook page natin, sa Automatic Rider, www.facebook.com Automatic Rider. Punta lang kayo dyan, follow, like the page. Well, may isang supporter natin na nagtanong para saan daw ba ang voltmeter at anong epekto ng nag-overcharge o na undercharge. So yun yung tanong niya. So simplihan ko lang yung sagot kasi ang haba ng sagot ko sa PM niya sa akin. Well, ang voltmeter is just a monitor sa battery natin kung malalobat na ba to or overcharged na siya. Anong epekto ng overcharge saka ng undercharge? Well, of course, kapag undercharge, mahirapan tayong mag-start ng motor natin, especially sa mga naka-quick start yan, di ba? Yung dati kasi mga dipadyak pa, okay lang yan, pinapadyakan lang naman yan. So ngayon, karamihan na ng motor may quick start. So importante na rin yun para syempre, kaya ako nga bumili na merong quick start na motor kasi gusto mo mapadali buhay para mapapahirapan yung kakapadyak sa sarili mo. And then isa pa, syempre affected din yung mga yun nga, hindi na rin maggagana ng maayos yung mga, for example, ilaw, yung busina, yung mga ganyan, may electrical works natin. Overcharge naman, obviously overcharge, hindi rin maganda kasi ang motor natin or ang battery natin is sa 12 volts lang. So kapag lumampas siya, maaari din masira yung battery mo. At the same time, syempre yung mga accessories mo like yan, ilaw, yung busina, yung starter mo, lahat yan 12 volts lang. So kapag nag-overcharge ka, maaari maapektuhan itong mga to, diba? Especially yung mga mahal na bagay dyan, CDI,